po si Bapa Susing ngayon. Bap. Oy, manidyo ka ta? O Bap, vlog natin yung harvest mo bukas. Tapos mag-picnic tayo. Ngayon na. Ngayon yung harvest. Hindi si Bapang Abel, oh. Pang-almusal. Pinagang, yes. Nag-almusal na ako eh. Wala ba, di ba? Ito mo. Iwanan ko itong bago ulit. Sa ikuanan dyan na. Sinali ito, kakalaman na kartukat, wala mo. Tatlo. Ala, enak ano ha, pang oriente yan. Yan ang tugak sa baw. Mas burido rin ba? Dito mo pa ng pandasin. Atlo mo. Ay, tala. Oh. Oh, may sa ime itong bapa. Resti itong mga ito. Tapay setup. Yan ang setup sa Parimahan po. Hindi ka na mahihirapan. Ito po yung kubot. Ito na balang pulok na ito ba? Palagay mo ba makakailan yan? Makakailan yung palay mo? Babago yan. Bago yan. Sinesikay. Dati ng ka-80. Dati 80. Dati 80 daw mga kasisiw. Ngayon po titignan natin kung makakailan sa baba.
Alam mo na. Galing mo. Dagang palay. Oh! Dito ka! Ayun si Mac J, oh! Ayun, nandun sa sulok. Ay, pala ka! Kunin mo, Saw! Ay, kunin mo, Saw! Kunin mo! Ayaw mo? Ay, pala ka, oh! Pag maliit na ang palay, oh, lalabas na yung palaka tsaka taga niya. Yan, paluin mo ang daga. So, pa konti na. Lalabasan na yan. Lalabasan na. Doon! Doon! Dogis! Ito may palaka at saka daga. Dito. Palaka at saka ano? Dagang palay. Oh, yan. Yan, yes. Yan. Yes. Tunggu. Tunggu. Dito na. Ay! Ay! Tumatin! Oh, tama na. Pagkatapos nang nag-test, gusto nyo kakakita ng palaka. Nakuha mo naman yung test mo. Ito yung sinelas mo? Wala? Ayan na. Ayan na yung sumama sa Corimao. Ang daming nahuling daga. Kaputik lang. Kaputik lang kami. So, enjoy naman. Nag-enjoy naman yung mga kasisiw natin. Ayan. Ito na po yung daga. Dagang palay. Ayan. Titigman po natin sa ating mga bisita. Kasama ko po yung ating kumpare na kanina hindi nagsasalita. Pero ngayon natutuwa na kasi sabi nila naubos na daw yung daga. Nagbudel pa daw. Hindi sila daw tinira. Pero ngayon matitikman po natin kung ano. Ano nila. Ayan. Kala niya naubos na yung favorite sa baryo, oh. Hindi ka pang nagpag-away, no, bro? Oh. Wow. Pakita mo marinated. Yan. Salt and pepper lang yan po. Yan. Ito yung nahuli namin. Sabihin mo daw yung isang cup. Ha? Sino yung paminta yan? Ito yung daga na ano pare, masustansya. Oh. Pag may sakit ka daw, lalo na pigsa, tsaka ano, ito daw yung number 1 na gamot sa mga pigsa. Ngayon ko lang nalaman yan, pare. Sa ibang bahay pare, yung mga daga tawag nila perwisyo. Oh. Pero sa totoo lang, hindi. Hindi. Kinakain ng mga daga pare, masustansya. Dito, perwisyo sa pulutan. Kaya tinatawag nilang perwisyo kasi Kumakain ng palay. kumakain ng palay. Saka mais, no? Pero yung kinakain nila, Masustansya. masustansya, kaya... Yan po. Sarap. Walang kolesterol.
O yan, Kap, ikaw naman. Ito yung walang cholesterol sa katawan. Yun lang, napirito. Ayan. Tapos maraming pang garlic na sangkap, no? Garlic, yan. Suka, garlic, paminta. Yan lang, ibabad mo lang. Tapos, pirito. Oo, Ito pwede na. pirito. Okay na. Naman, okay. Ang gandang comment niya. Alay. Yam, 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 yam. Balang. Minuto na siya. Boy, Palamitagan niya po. Tipo. Guy, dinan mo ko ha. Yan po yung bida sa pag-harvest. May lako niya gana Lebron na dinong buwan. Ay balik baryo po tayong kasama. Ayan po si Paring Soy. Yan. Saka si Kap. O ikaw naman ba, pakita mo yung kung masarap yung nahuli natin. Ito yung mga dagang palay, masarap. Yan. Kahit hindi mo bigyan ng betsin, malanamnam. Yun naman. Panulong ano yan? Gamot sa pigsa. Ayan pare no. Sabi nga nila. Para pag may pigsa ka, kumain ka lang dagang palay, sigurado tanggal. Ganun pala. Gamot sa galis. Kung may galis ka, Para malaman ng mga kasisiw na may gamot pala yung dagang palay. kung may galis ka, dito ka na.